everyone! So today I'm gonna cook takikomi gohan. In English, steamed rice mixed with vegetable and chicken. Pwede rin naman isda, pero sa ako, chicken yung mix ko. Madali lang siya Madali lang siya guys, very healthy pa. Kasi walang mantika to. So ito lang, steam lang siya. Ito na yung mga ingredients ko guys. Shiitake mushroom. Ito na siya, cut na lahat guys. Carrots, gobo, shiitake mushroom, and the dashi. Tapos, lang. Tapos itong chicken marinated na siya ng soy sauce. Ayan lang, mix lang siya lahat. So ito na siya guys. Tapos yung rice natin, tapos na siya, hinugasan na siya, drain na siya, ito na siya. So ito lang, proseso niya. Lagay lang natin ito lahat. Mix lang lahat. Mix lang natin lahat. And then, lagay natin tong dashi. Tapos, lagay na din natin tong mga sangkap niya lahat. Mix natin. Lagyan ko din siya ng konting mirin. Konting mirin lang. Ayan siya. Mix mo na siya lahat. Mix na natin lahat. Ayan lang siya guys. Mix. Madali lang itong lutuin guys. Parang saing lang. Parang nagsasaing ka lang. Kaya lang meron na siya. Kasama na siya. Parang ulam na din to.